Hello guys, magandang hapon sa inyo lahat. Ito po si Mike Padua at narito ulit tayo sa pinaka-latest spatial coverage ng bagyong si Wilma. In-upgrade na po ng Pag-asa bilang isang mahinang tropical depression, while yung ibang ahensya ay isa pang low pressure area tulad ng Joint Typhoon Warning Center na 93W pa rin as of this time. Ang Japan Meteorological Agency ginawa na rin siyang minimal tropical depression but wala pa po siyang tracking. Okay? At ito po ay ngayong Webes ng hapon, Disyembre 4, 2025, Tagalog version po ito. At kung gusto niyo, if you want to watch the English version, just click on the link here. And if you're watching via Facebook, just search our channel, Mike Mr. Typhoon Padua, for the latest on the English version. At ito po ay pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at ng Naga College Foundation. At pasalamatan din natin ang ating partners, Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands Sustainability. Kung interested kayo, just click on the link here. If kayo po ay nanonood via Facebook, there's a link po sa may baba nitong video natin. At ang lokal na gobyerno ng Naga City, headed by our Honorable Mayor Leno Robredo at ang ating Honorable Vice Mayor Gabby Bordado. Well, umpisa na natin ang pinaka-latest update. Naging ganap na pong bagyo, in-upgrade na po ng Pag-asa itong si LPA 93W. At kasalukuyan, pasubsub pa rin yung kanyang galaw pa west-southwest patungo sa Eastern Visayas. At tinutulak po siya ng malakas na hanging amihan at napansin natin dito sa Bicol region kaninang early morning may mga pabugso-bugso ng ulan. But ngayong umaga, pumalit naman yung malalakas na hangin na dala na yun ng amihan na pumapalo po hanggang 60 or more than 60 km per hour. At hindi naman po siya lalampas dyan sa wind velocity na yan. Okay? At ito po ang ating pinaka-latest na yon. Ito yung CAPSAT kaninang early morning. Bilang isang active LPA pa po siya dito. Samantala ang Pag-asa, ginawa na po siyang isang tropical depression. So nakikita niyo dito ang pag-interact nitong malakas na hanging amihan sa low pressure or sa depression na ito. Kaya nag-move po siya towards the southwest, pabulusog o pababa. So, namimilig ko po ang buong Kabisayaan, lalong-lalo na po yung mga earthquake-stricken areas at yung mga dinaanan ng bagyong si Tino. So, please take all necessary precautions, those living in flood-prone areas, landslide-prone areas, as well as sa lahar-prone areas ng Bulkan Canlaon at Samayon Volcano. So, mag-ingat po kayo dahil po may inaasahan po tayong 50 to more than 100 millimeters na ulan dito po sa Kabisayaan at sa Kabikulan. Simula po na yun, nag-umpisa na dito sa May Visayas, and then by tomorrow hanggang weekend dito naman po sa Bicol at patuloy pa rin sa Visayas. So yan po ang medyo bad news sa system na ito. Kahit na mahina po siya, ang problema natin ay ang ulan. Kaya ang Pag-asa in-upgrade na po ito kaninang umaga 11 AM. Ito yung warning number 1 nila, Severe Weather Bulletin. At kumikilos po siya west-southwest sa bilis na 20 kph. Ang kanyang hangin ay nasa 45 kph. At kita nyo dito sa kanilang tracking, yan po, halos similar din sa mga tracks ng mga computer models. So dyan po siya tatawid sa may later provinces sa darating pong Sabado ng December 6, Sabado ng umaga. Then, mag-i-slow down po siya. Yan po ang forecast ng Pag-asa. Dahil after 24 hours, nandito pa po siya sa may area po ng Negros, sa may Negros Island region. After crossing Cebu, gabi po ng Sabado, December 6. And then, pagdating niya dito sa may Sulu Archipelago, that will be on Monday, December 8. So, mabagal po ang takbo ng forecast ng Pag-asa. Samantala, yung ibang ahensya, tulad ng, yung models, kasi wala pang nagbibigay ng warning, tulad ng Google DeepMind, ay medyo mabilis naman yung takbo dito. So hopefully, bumilis nga siya dahil kawawa po mga kababayan natin sa Kabisayaan, nahagupit na sila ng grabing baha dahil Kitino at yung Lindol pa, at eto na naman po. And hopefully, ito na po ang panghuling weather system for 2025. Huwag na pong may sumipot pa sa katapusan ng buwan na ito. Okay, so ito po yung wind signal number 1 ng Pag-asa. Tinaas sa buong Samar provinces, kasama po ang buong Leyte provinces.
Dinagat Islands, Biliran Island, at dito po sa may Surigao del Norte, sa may Siargao, Bukas, Grande Islands ay nakataas ang signal number 1. Meaning po, within the next 36 hours, makaka-experience po kayo ng pagdating po ng malalakas na hangin na hindi lalampas ng 65 kilometers per hour. So yan po ang definition ng wind signal number 1. So hanggang wind signal number 1 lang ang forecast ng Pag-asa dahil hindi po siya magiging tropical storm. Unless maging tropical storm, meron tayong wind signal number 2. Okay? So nakasync po yan sa klasifikasyon ng mga bagyo o kategory ng mga bagyo base po sa Pag-asa Weather Bureau. Now, ito po yung Japan Meteorological Agency. Wala pa po siyang track. Okay, at ito yung mapa lamang nila, pinapakita yung mahinang depression, ayan po. At ito ay kumikilos dito sa may edge ng hanging amihan na ipupush po siya pababa sa may Samar. So sa location ng Japan Meteorological Agency nasa 15 North, 133 East ang location niya. Samantala ang Joint Typhoon Warning Center ay mananatili po siyang medium chance na maging bagyo within the next 24 hours, itong si LPA 93W. So hindi pa po bagyo ito sa Joint Typhoon Warning Center. So abangan natin baka bukas kung magkaroon ng clear circulation, baka i-upgrade ng GTWC, but sa situation na yun mukhang sabog yung kanyang sirkulasyon. So only Pag-asa ang nag-i-issue ng update. Okay, magbibigay rin tayo ng advisory mamaya. Mag-issue rin tayo ng track. Mukhang depression na nga ito based na nakita natin sa T-number ng DEVRAC satellite analysis. So, mag-issue rin nating supplemental tracking para sa Pag-asa para makita niyo kung saan talaga exactly siya dadaan. Okay, and then ito yung fast animation mula sa University of Wisconsin Tropical Cyclone page. So, yan po ang tropical depression na si Wilma na sa kasalukuyan nagbibigay na po ito ng mga kalat-kalat na mga ulan hanggang pabugso-bugso sa may Kabisayaan, lalong-lalo na po sa may Samar at Leyte provinces. So nakita niyo yung circulation na yan, papunta na dito sa may Samar provinces at Leyte. Then bukas dito na po sa Kabikulan. So mag-ingat po tayong lahat kasi nakita natin dito na yon ang tinatawag nating shear line. Ito po yung shear line. Ayan po, kabit po yan sa frontal system. So, pag itong system na ito, okay, nandyan po siya, nandito siya. Pag ito gumalaw papunta dito, siyempre susunod yung shear line. So, ayan po ang magbibigay po ng malalakas na ulan dito po sa area ng Kabikulan. Okay? Para mas nakita ninyo, yan po ang kaulapan itong si Tropical Depression Wilma. As of now, nandito na yun ang center niya sa bahagi nito. Nandito siya. Okay, somewhere here. Diyan siya. At ito po ay nasaan kikilos patungo po dito. Yan po yung kanyang tracking. Diyan sa direction na yan. Okay? So, ito yung shear line. Dito po ay nakakabit po yun dyan sa may taas niya. So, itong shear line na ito, ang problema natin kasi gagalaw yan papunta dito. So, habang gumagalaw ito, gagalaw din ito. So, magbibigay pong malalakas na ulan sa Kabikulan, umpisa bukas ng hapon o gabi, hanggang whole day of Saturday hanggang half day of Sunday, December 7. So mag-prepare po tayo sa mga naninirahan sa mga flood risk areas, sa mga tabing ilog, mag-ingat po tayong lahat sa mga landslide prone areas. Ito yung tracking ng American model at pinapakita dito, mag-slow down po siya between December 5 and 6. Dito lang siya sa may area po ng Leyte at Samar. So it's gonna be major problem po ito dahil yung ulan tatagal ng up to 2 or 3 days, but let's hope na masunod yung ibang models, hindi yung American model. Medyo masaklap po ang pinapakita. And then Sunday, December 7, nandiyan na po siya sa may Negros. So just imagine the rainfall duration yan, lalong tatagal dahil bumagal yung system. And then December 8, nandiyan na po siya sa area po ng Sulu Archipelago approaching Palawan. Dito naman sa Palawan ang grabing ulan. At yan po, may mga hangin na up to 55 kph. And then December 9, Tuesday, labas na po siya sa may West Philippine Sea, dadaan malapit sa Spratly Islands, sa may Kalayaan Island Group, na kung saan nandyan yung Pag-asa Island. Okay? So yan po ang forecast ng American model. While yung European model, halos same din. Okay? Nandyan siya. Bukas ng December 5,
malapit na po siya sa may coastal waters ng Gihwan, Eastern Samar. And then, yan po yung hanging amihan. Pumapalo po yan ng 20 to 30 kilometers per hour. And then, pagdating ng Sabado, ito po itatawid na ng Visayas. Dadaan po siya dito sa may Leyte, Bohol, Cebu, Negros. Halos yung areas na dinaanan ni Tino, yun din ang dadaanan itong system na ito. And then, by Sunday, nandito po siya sa may Sulu Archipelago. Okay? At patungo sa may area po ng Palawan. And then by Monday, nasa may Palawan po, malapit sa Puerto Princesa, itong si Tropical Depression Wilma. Baka po malusaw ito bilang isang low pressure dahil po pag dumaan po dito na napakabagal, magkakaroon po yan ng pag-interact sa kalupaan. So, pwede siyang humina. Okay? So, yan po ang pinapakita nitong bagyong ito. Now, tingnan natin yung Google DeepMind. Halos same din sila. Ang Google DeepMind ay nag-lower po ng kanilang intensity kahapon kasi tropical storm. But right now, depression na lang po ang pinapakita. So, pahina ang pahina. At ang forecast ay magla-landfall din doon sa area po ng Samar Leyte area sa darating pong Sabado ng umaga. And then, pagdating ng linggo ng umaga, ito po ay nasa bisinidad ng Panay. So, magkakaroon po ng slow down ng movement dyan. And then, December 8 ng umaga, ito po ay nasa West Philippine Sea na po siya sa may west of El Nido o west of Coron. So, yan po ang pinapakitang tracking nitong si Tropical Depression Wilma gamit po ang Google DeepMind. Kaya kung titingnan ninyo ang lahat ng lahat ng model tracks mula sa physics-based, nandiyan yung American, European, kasama din dyan ang ICON, which is a German model, HWRF o HAFS ng US, GenCast ng Google, at DeepMind ng Google, and AIFS ng European model. Halos lahat sila ay nagpapakita na ang tracking nitong system na ito ay banda dito sa may Kabisayaan. So, pwedeng mahagop din po ang Masbate. So, mag-iingat po kayo mga kababayan natin dyan sa Masbate. Dahil yan po ang tracking nitong si Tropical Depression Wilma. Diyan po siya dadaan. Okay? Kahit na humina po siya bilang isang low pressure, ang problema nito yung ulan. So, yan yung main core ng system. But, ang bantay natin yung shear line kasi gaganyan yung shear line yan. Kabit dyan. So, ito ang shear line. So, mga ka-afekto po sa kabikulan, same result. Magbibigay po itong mga ulan ng 50 to 100 to more than 100 millimeters. So, mag-ingat po tayong lahat na yung darating weekend. At ito yung forecast sa hangin sa bagyong ito. Mukhang may-maintain lang siya bilang isang tropical depression kasi dito lang yung average mean ng hangin niya. So, most likely tropical depression lang po siya. Dahil magkakaroon po ng wind shear. Tataas po yung wind shear at pinapakita dito ang wind shear. Ayan, magiging light to moderate. Pagdaan niya sa may Kabisayaan niya, no? Medyo malakas konti yung wind shear. So, hindi po siya makaka-intensify. Although, may mga models dito nagpapakita sa December 5 at 6. Baka maging tropical storm. Kaya all eyes tayo dito sa system na ito. But based sa nakikita natin, medyo on and off yung kanyang convection. Hindi po siya solido. Nawawala. Kakapal, nawawala. So, hindi pa po yan healthy na bagyo. So, hopefully, humina po siya at bumilis. Kasi kung tatagal po yan ang problema ng kababayan natin. Nakakaawa po mga kababayan natin sa may Visayas. Dahil magbibigay po yan ng grabing ulan. Siyempre, alam natin dito sa Pilipinas, ulan ang medyo grabing effect sa mga tulad ng bagyo. Kahit walang bagyo, may shear line ng grabing epekto ng ulan. Ito yung wind gust. So, ngayon napapansin natin dito sa Naga, umabot ng 60 plus kilometers per hour yung hangin. Pati yung sa coastal waters, yan po, pwedeng umabot mong 70 kph dahil po sa grabing surge ng amihan. So, hanggang dito sa may area po ng Visayas, umabot po ng 40 to 50 kph ang bugso ng hangin. At magpapersist po yan hanggang bukas po, December 5, yan po. Habang nandito na po ang
inaasahan pag approach ng bagyong ito. So nandito siya. So kita niyo yung enhancement ng amihan. Habang pinupush niya pababa, malakas din yung hangin sa atin. So sa land areas po ng Bicol region ay mukhang aabot po ng up to 60 kph lamang po. Sa ibang areas, up to 40. Sa coastal waters talagang walang obstruction dyan eh. Talagang all clear. Open ang air. Kaya yung hangin po dyan, pwede umawat po ng 75 o 80 km per hour ang bugso. Okay, so bawal pumalaot dahil po may gale warning na yon. Nakataas ang Pag-asa at ang Coast Guard. Sa Saturday, December 6, patuloy pa rin ang medyo mahangin na panahon dito po sa northern coastal areas ng Bicol. At pwedeng umawat pa rin ng 50 to 60 dito sa may area po ng inland areas ng Bicol. Sa coastal waters, up to 70 kph. At nandito yung weather system. Nandyan si Wilma. Sana humina na po. Huwag na pong lumakas. And then sa Sunday, nandyan na po siya sa may West Philippines. Sunday nasa Sulu Archipelago. So medyo babagal. And then by Monday, nasa Palawan naman siya. So December 9, dito na siya sa may Kalayaan Island Group. Diyan siya bibilis ang kanyang pagtakbo palabas ng ating bansa. So yan po ang forecast pagdating sa bugso ng hangin. Okay? Dito sa ating weather station, sa Typhoon 2000, ang average wind speed na yun ay nasa 25.7 km per hour. At nakikita nyo dito. At yung maximum gust kanina ng alas 10, umabot po ng 61.3 km per hour. So imagine, yung 61.3 malakas na po yan. Ano pa pag 70 to 80 on 100 kph tulad ni Uwan. So nakakatakot pag malakas ang hangin. Ngayon, pagdating sa ulan, yan po, as of now, nagbibigay na po itong mga ulan dito sa may bahagi po ng Kabisayaan. Dahil sa trough o extension nitong elongated na bagyong si Wilma. Bicol, mahangin lang po, pero maaraw. Okay, but hazy ang weather. Pagdating po ng bukas ng hapon, ayan po, darating na po yan sa may Southern Bicol. Kasama po ang Partido District at Catanduanes. May mga ulan po na 11, 22 millimeters every 3 hours. So, ano po ito? Heavy to intense rainfall. Mas grabe po dito sa may San Bernardino Strait, sa may Sorsogon at Northern Samar and Masbate. Pwedeng umabot po ng 40 millimeters ang rainfall for 3 hours. So, heavy to intense po yan. Magkakos ng flooding. And then, pagdating ng gabi, dito na po sa buong parte po ng Central Visayas, Cebu. Grabe pong ulan dito sa Cebu, 71.3 millimeters in the span of 3 hours. Bukas po ng gabi, December 5. At sa buong bahagi po ng Kabisayaan, kasama po ang Negros. And dito rin sa atin, sa Naga, Iriga, buong Camarines Sur, ay bukas magpapaulan na rin yan. And the whole day of Saturday. So patuloy pa rin sa may Visayas. So delikado po magkaroon po ng mga flooding. So mag-ingat po tayong lahat. And sa Sunday, grabe pa rin ang ulan dito sa may Western Visayas, sa may Panay. May mga ulan pa rin sa Bicol sa Sunday. And then pagdating ng Sunday ng gabi hanggang Monday morning, sa Palawan naman po ang bibigay ng malalakas na ulan that could cause flooding sa low-lying areas and flood-prone areas ng ating sa isla ng Palawan as well. At dito rin po sa Bicol, may maulan pa rin sa Monday, but balik na sa normal ang ating panahon. Okay? Sa Monday po yan. So it's gonna be a wet weekend. Mas grabing ulan sa Friday evening hanggang Sabado. Sunday, meron pa rin ulan, pero pa-improve na. And Monday, much improve ang ating panahon. But not for Palawan kasi mag-umpisa pa lang sa kanila Sunday evening hanggang Monday whole day. So yan po ang pinapakita na yun, na medyo babagal pala itong system na ito. Yan ang ayaw natin. Kahit na maging LPA po yan, magbibigay pa rin yan ng grabing ulan. Now, ito pa ang 24-hour rainfall accumulation. So nakikita nyo dito, ang tinatawag nating shear line. Yan po. Shear line po yan. And then, nandito yung sirkulasyon ng system na yan. Si Wilma.
So for the next 24 hours beginning na yung 3 p.m. yan po ang inaasahan po mga ulan sa may Kabisayaan. And then by tomorrow, December 5, ito po ay mag-spread po dito sa may Kabikulan. Kita po ninyo dito sa Bicol, Albay, Sorsogon, Partido District and Catanduanes. May ulan po na inaasahan po na 15 to 50 to more than 100 millimeters. Samantala dito sa Naga, Iriga, magsisimula pa lang po bukas ng gabi. And then by Saturday, affected na po ang buong Kabikulan ng 50 to 100 or more than 100 millimeters ang inaasahan. Pati dito sa buong Kabisayaan kasama po ang Negros, Panay. So mag-iingat po tayong lahat. Dahil po dito sa may Visayas, yun po ang epekto ng sirkulasyon ng bagyo samantala sa Bicol ay yung shear line at yung northernmost rain bands nitong si Wilma. And then pagdating ng Sunday, dito naman po sa may Sulu Archipelago ang mga ulan. Mukhang magde-detach na po yung shear line sa bagyo. At magpapaulan na naman pong grabe 50 to more than 100 millimeters dito po sa may eastern sections po ng northern at central Luzon from eastern Cagayan, eastern Isabela, Aurora at dito po sa may northern Quezon. Sa Manila may mga light showers na inaasahan, baka mag-penetrate po ang mga ulan, so mag-iingat din po at mag-umpisa na rin ang ulan dito sa may northern at central Palawan. The rest ay improving na po ang panahon. May mga ulan pa rin po but hindi na po grabe kagaya sa 5 and 6 December. So pagdating ng Lunes, yan naman po ang mga ulan sa halos buong Palawan. Dahil po apektado po yan ang sirkulasyon ni Tropical Depression Wilma. Kapag humina, low pressure na lang po yan dyan. Pero grabe pa rin talang ulan. And then sa Monday, mabuti ng panahon sa Bicol at sa ibang bahagi po ng Kabisayaan at Mindanao but not for Palawan. And dito sa may Cagayan Valley, may epekto pa rin ng shear line of more than 100 millimeters of rain as well. And to move forward, December 9 and 10, patuloy pa rin ang grabing ulan dito sa may eastern sections of northern and central Luzon, Cagayan Valley, hanggang dito sa may Aurora. And then yan po shear line. Bababa po yan sa December 11 sa Bicol region. So may maulan po tayo na 50 to 100 millimeters sa Partido, Catanduanes, and 10 to 50 millimeters naman po sa ibang bahagi po ng Kabikulan kasama po ang Naga at Iriga. And then by 12, hina na po ang shear line. Yan po siya. 12, 13, 14, mag-dissipate na po ang shear line. But may konting ulan pa rin dito sa may eastern sections po ng Isabela sa may Palanan. Okay, so yan po ang forecast sa ulan. So medyo weekend of rains ang inaasahan natin. Mag-ingat po tayong lahat. Sa wave heights, nakataas po na yun ang gale warning lalo na sa may east of Philippines from Cagayan hanggang dito sa may eastern Mindanao dahil sa paglaki ng mga alon dulot ng amihan, shear line at yung sirkulasyon ng bagyong si Wilma. So pwede umawat po dito ng up to 5 meters. Kaya nasa 3 to 5 meters ang wave heights po dito pati sa West Philippine Sea. Sa inland waters ng ating bansa, still pwedeng umabot ng 1 to 2 meters dahil po sa konting hanging amihan. And then pagdating po ng Friday, halos buong bansa medyo maalon. So mga panganib sa mga maliliit na sasakyan pang dagat, may gale warning, so kansilado ang mga sasakyan sa dagat. So all the way po yan hanggang December 8 or 9, manatili pong maalon except pagdating ng 8 or 9, okay na ang panahon dito sa may, okay na ang alon dito sa may central waters ng ating bansa. So yan po ang wave forecast. Medyo maalon ang ating karagatan. So mag-ingat po tayong lahat sa mga coastal areas ng ating bansa. Lalo na po sa may eastern Philippines. Sana bumilis itong weather system na ito. Maghanda, mag-prepare sa mga possible flooding na yung weekend. At babalik ulit tayo bukas sa another update dito sa bagyong Wilma na inaasahan pong tatawid ng Visayas na yung weekend. At ito si Mike Padua nagpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Be #weatherwiser. Stay safe always. At maraming salamat po sa pagpunod nyo sa aking channel. God bless po sa inyo lahat.